Hello mga Katspart! Kamusta kayo? Welcome back to my channel. At sabit natin ngayon mga Katspart ay pag-uusapan po natin ng limang dahilan kung bakit ikaw palagi ang pinipili ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat mga Katspart ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang dahilan kung bakit ikaw palagi ang pinipili ng isang lalaki dahil sa mga katangian na meron ka. Yes, Max Spark, yan ang isa pinakadahilan kung bakit tayo nagugustuhan, iniibig, talaga mang binabalik-balikan at laging pinipili ng mga tao kay Spark. At isa rin sa mga dahilan kung bakit ikaw ay mahal ng lalaki. Isa rin sa mga dahilan, ang mga katangian mo kung bakit ikaw palagi ang pinipili niya, binabalikan niya at hindi niya matiis kay Spark. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, di po ba, na hindi lang dapat ang itsura nyo, hindi lang dapat ang katawan nyo, ang i-improve nyo, kundi lalo na ang ugali nyo, ang magagandang katangian nyo. Sapagkat ka-inspired, sabi ko naman lagi rin sa inyo, na mga kalalakihan ngayon ay matatalino na. Oo, na-attract kami sa magaganda, na-attract kami sa mga sexy, pero ang tanong ka-inspired, pag nalaman niya ba ang tunay mo pag-uugali, kung pangit ba yan, magtatagal ba yan sa'yo, hindi rin ka-inspired. Kaya nga nag-iiwalay sila, di ba? Kaya marami naghihiwalay. Kasi nakakit sa itsura, pero pag nagkaalaman na ng ugali, lagi na nag-aaway. Ang resulta, maghihiwalay din. Kaya ang pinakadahilan kung bakit ang iba ay nananatili at nagiging matatag ang kanilang relasyon at lagi silang binabalik-balikan, pinipili ng lalaki at nananatili sa kanilang isang lalaki ay hindi lang sila maganda, kundi maganda rin kains pa ng mga katangian ng pag-uugali nila. Ikaw ba isang klase ng babaeng maganda na mabait pa? Ay talaga namang ka-inspired. Ay baldo ka kung ituturing. Talaga namang parang kang isang ginto kung ituturing, sapagkat maganda ka na, mabait ka pa. Diba? E yung iba, maganda nga, hindi naman mabait. Yung iba, diba? Mas okay pa ngayon hindi ka gandahan pero mabait eh. Kasi yan yung magtatagal habang buhay. Hanggang kamatayan yan, ka-inspired. Pero yung kagandahan, kukulubot yung mukha mo. Yung kagandahan, mawawala yan. Kahit na ano pang gawin mong paglapit sa doktor, ang katandaan talaga ka-inspire, lilipas sa atin yan. Pero may improve natin yan. Pero ang pag-uugali, kahit wala kang gawin dyan, ang pag-uugali mo, talaga namang hanggang pagtanda mo yan, talaga may magkakagusto talaga sa'yo. Diba? Kaya nga may mga kabataan dyan na lalaki. Bakit mas gusto nila yung mga may edad na babae? Di po ba dahil yung mga babaeng yun ay talaga namang natuto sa buhay, naging mabuti, naging mabait. Diba? O may mga babae naman na mas gusto yung mga matatandang lalaki. Eh dahil ka-inspired, hindi dahil sa itsura, kundi ka-inspired dahil din siyempre sa ugali. Diba? Maraming foreigner dyan. O mga Pinay, ang babata ng mga Pinay. O bakit? Gusto nila yung mga foreigner kahit may mga edad na. Eh kasi mababait. Bukod sa gwapo na, mababait pa. Hindi po ba? Eh ka-inspired kaya ganyan. Mga katangian mo, kailangan maging, ano bang example ng mga katangian ng minamahal ng tao? Ano bang isa mga katangian o mga katangian na binabalik-balikan kung bakit, dahilan kung bakit pinipili tayo lagi ng tao? Yung pagiging mabuti, yung pagiging mapagmahal, yung pagiging matiisin, yung pagiging mapagpakumbaba, yung pagiging maunawain, yung pagiging maalalahanin, maalaga, at talaga namang malinis sa sarili, maalaga sa sarili. Yan yung mga katangian, Kingsford, dapat na meron ka. Hindi yung mga katangian na yung katangian mo eh, magagalitin ka lagi, o kaya naman eh mabisyo ka, o kaya naman eh bungangera ka, o kaya naman eh masyado kang chismosa, o kaya naman eh pabaya ka sa sarili mo, pabaya ka na nga sa kanya, pabaya ka pa sa sarili mo. Eh ka-inspired, huwag ganyan. Sapagkat ang isang lalaki, alam nyo mga ka-inspired, kahit na gano'n pa kasalbahay ang isang lalaki, pinagmamasta nila kung ugali ng babae, inoobserbahan nilang ugali mo, tandaan mo yan. O bakit may mga gaganda pa rin, bakit may mga magaganda pa rin babaeng iniiwan? Sipin mo, bakit yung ibang babae hindi naman ganun kaganda pero nananatili sa kanilang lalaki? Sipin mo ka-inspired. Dahil yan sa ugali, hindi lang yan sa itsura. Kasi ka-inspired, diba? Dami naman magaganda eh. Pero yung mga tunay, yung mga mababait, yung mga tunay umibig, ka-inspired, baka mahirapan ka maghanap niyan. Opo, kaya kapag nakita ng isang lalaki na may mga magaganda kang katangian, ay mamahalin ka niyan at lagi kang pipiliin niyan. Ka-inspired. At ang pangalawang dahilan mga ka-inspired kung bakit ikaw palagi ang pinipili ng isang lalaki is dahil ikaw pa rin talaga palagi ang naisip at naalala niya.
Yes, Max, pa rin ang pangalawang dahilan kung bakit laging ikaw pa rin ang pipiliin at pipiliin niya. Sapagkat kay Spark, eh ginugulo talaga siya ng ano niya eh, sa sarili niya mismo. Palagi kanyang naiisip, palagi kanyang naalala. Di po ba makin Spark? O tapos kapag naalala ka pa niya, kapag naiisip ka pa niya, nakakarinig po siya ng mga love song. O di mas lalo na yung iba, baka naiiyak pa. O di po ba makin Spark? Tapos kapag naiisip ka niya, napapadaan pa siya sa mga tinatambayan nyo dati, sa kinakailan nyo dati na magkasama kayo, naalala nyo yung mga nakaraan nyo. Maraming ganyan na nagsisisi, namimiss nila yung babae, yung lalaki, na aalala yung nakaraan, na nakakalungkot din po ba kayo Spark? Kaya ikaw pa rin ang pipiliin yan. Babalik at babalik sa'yo yan. Nakahapon sa'yo yan. Kaya lang sinasabi sa inyo, makapangyarihan ang no contact rule. At talaga namang kapangyarihan din kapag ikaw isang babae marunong kumontrol ng sarili mo. Sa paanong paraan? Hindi ka lagi nagpaparamdam. Hindi ka lagi nagtetext. Hindi ka nangungulit. Hindi ka masyadong needy. Hindi ka lagi nagkukol. Hinahayaan mo na siya yung unang mag-message. Hinahayaan mo siya unang magparamdam. Hinahayaan mo na siya ang unang talaga namang makamiss sa'yo. Isa yun sa mga sikreto kay Inspired upang palagi kang hanapin ang isang lalaki. At isa nga yun sa mga dahilan kay Inspired kung bakit lagi kang naaalala at naiisip ng isang lalaki. Dahilan kung bakit lagi kanyang pipiliin. Kasi kay Inspired marunong ka. Kaya sabi ko sa inyong lahat noon pa, huwag laging puso, huwag laging sabik, huwag laging talaga namang emosyon. Gamitan mo ng utak, manatili ka sa ganyang, ano man tawag doon, yung posture ba yan, mga ganon kay Inspired. Yung postura mong ganyan, dapat relax ka lang. Mahal ka ng lalaki. Huwag ka masyado mag-isip ng kung ano-ano. Ang problema sa inyo, masyado kayong mga negatibo. Mga kababaihan, di ba? Think positive lagi. Mag-relax. Mag-focus sa mga bagay. Mag-self-improve. At ang lalaki, laging mag-ahabol sa iyo. At lagi kang pipiliin, ka-inspire. At ang pangatlong dahilan, mga ka-inspire, kung bakit ikaw lagi ang pinipili ng isang lalaki is dahil iniisip niyang hindi na siya makakita ng isang tulad mo. Yes, Max, pa rin ang pangatlong dahilan. Isa talaga yan sa mga dahilan kay Inspired. Kaya lagi sinasabi sa inyo, lagi nung improve ang sarili nyo, itsura nyo, buhay nyo, ang ugali nyo, ang lahat sa'yo, ang katawan mo, ang amoy mo, lahat sa'yo kay Inspired, ang maganda mong pag-uugali at pakikisama sa kanya. Dahil sigurado ako mahirapan siyang ipagpalit ka. O pumakispard, nangyayari yan, totoo yan. Di po ba? Kaya nga minsan kahit nag-aaway na kayo, bakit siya pa rin ay nagsusorry sa'yo? Bakit siya pa rin ay nag-aabol sa'yo? Inaayos niya pa rin ang sitwasyon. Hindi ka pa rin pinagpapalit sa iba. At kung sakali mang magkatampuan kayo, hindi kayo magparamdam sa isa't isa, eh darating ang araw na makipag-ayos pa rin siya. May mga laking ganyan kay Inspired. Kaya ayusin yung pag-ugali nyo. Huwag kayong lagi makipag-away sa lalaki at lagi kayo mag-self-improve. Yan ang pangatlong dahilan mga kay Inspired. Iniisip nila, inaalala nila na baka hindi na sila makakita o makatagpo o makakuha ng isang katulad mo na may magandang siguro, may magandang pag-ugali, maayos ang buhay, maayos ang pakikisama sa kanya, nag-improve naman sa itsura, nag-aalaga sa sarili, iba kay Spark, sapat na yan upang matakot siya, sapat na yan upang mangamba siya, na mawala ka sa buhay niya, kay Spark, dahilan kung bakit, lagi kanyang pipiliin, hahanapin, at mamahalin, kay Spark. At ang pangapat na dahilan, mga Spark, kung bakit ikaw palagi ang pinipili ng isang lalaki is, dahil alam niya sa kanyang puso na ikaw talaga ang mahal niya. Yes, Max, pa yan ang pangapat na dahilan. Mismo ang puso niya nagsasabi sa kanya na ikaw ang mahal niya. Di po ba kay Spark? Eh, talaga naman nakakilig kung iisipin. Talaga naman sobrang sweet at romantic pag iisipin. Pero may mga ganyan talaga kay Spark. Kahit lalaki yan marunong yan magmahal. Kahit lalaki yan marunong yan magpahalaga. At kung meron kayong masayang alaala. At kung marunong kang makisama ng mabuti sa kanya. Ay kay Spark, ikaw pa rin lagi ang pipiliin niya. Ikaw lagi ang hahanapin ang puso niya. Isisigaw ng puso niya kay Spark. Totoo yan. Medyo sabihin natin exaggerated o sabihin natin oo yung mga sinasabi ko, pero yan ang totoo. Di po ba? Kapag magkalayo nga kayo, di po ba? Naisip ka niya, sigurado yan. Kahit pa nagkatampuhan kayo, mahal ka niyan kay Inspired. Hindi ganun kadaling nawawala ang pagmamahal. Lagi ko naman sinasabi sa inyo yan. Kala niyo ba, porque hindi na nagpaparamdam ang lalaki sa inyo, hindi ka na niya mahal? O wala ka ng halaga sa kanya? Hindi ganun kabilis yun kay Inspired. Dahil meron kayong pinagsamahan. Ganyan ba kadali ang lahat? Hindi, nilalabanan niya lang kasi yan. Nagiging matatag lang siya. Pero may mga ilang lalaki na hindi makatiis. Kaya ikaw pa rin lagi ang binabalikan at pinipili nila. Dahil mismo ang puso nila ang nangungulit sa kanila. Alam niyo mga Spark, kapag ang puso mo nang nangungulit sa'yo,
wala ka ng kawala dyan. Dahil ang puso ang isa pinakamalakas na talaga namang sandata sa ating katawan upang tayo ay magtagumpay, umibig at kumilos, mag-effort at talaga namang lumaban, maging matapang at talaga namang kainsipat ipagpatuloy ang namang sinimulan. Yan ang puso, isa mga pinakadahilan kung bakit ikaw lagi ang pinipili niya. Dahil ang puso niya kainsipat talaga namang ikaw pa rin ang hinahanap-hanap. At ang panglimang dahilan mga kainsipat kung bakit ikaw palagi ang pinipili ng isang lalaki is dahil hindi mo siya iniwan sa kahit anong sitwasyon ng buhay. Yes, makits pa dyan ang panglimang dahilan nila kung bakit lagi pa rin lang pinipili yung babae talaga na relasyon nila. Dahil ang babae kay inspired, nagre-resulta ang pagiging loyal nila sa magandang resulta. Dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon, pero sa marami pa rin pagkakataon, ang pagiging loyal ng isang tao ay nagdudulot sa kanya ng talaga namang tagumpay. Tulad na lang kay inspired sa pag-ibig. Kapag ikaw isang babaeng loyal sa partner mo, sa hirap man o sa ginhawa, ay talaga naman kayo. But may mga lalaki pa rin marunong magpahalaga. Tumingin sa lahat ng effort na ginawa mo para sa kanya. Sa lahat ng sakripisyo mo para sa kanya. Ganyan ka pa sa partner mo, loyal ka sa kanya, o sa ginhawa ka lang okay. Sa sarap ng buhay ka lang okay. Pero kapag ka nakaranas na kayo ng kahirapan, ng paghihirap, di ba, ng gutom, ng mga kawalan, ng kasalatan, ay kayo inspired, talaga namang nagbabago ka na. Lalo na kung hindi naman sinasadya ng lalaki. Mawalan siya ng trabaho, nagkaroon ng problema ang mundo, kayo inspired, kailangan mag-unawaan kayo, manatili kayo sa isa, dahil ang buhay ay hindi laging kahirapan. Darating ang panahon na magtatagumpay kayo, magiging masagana muli, huwag lang kayo maghihiwalay. Isa yun sa mga dahilan kung bakit ang lalaki lagi ka parang minamahal, binabalik-balikan ka, at pinipili ka kayo inspired, dahil isa kang babaeng hindi siya iniwan sa kahit anumang sitwasyon ng buhay, sa hirap o sa ginhawa, sa sarap o sa talaga namang kasalatan. Kay inspired, sana maging ganyan kayong lahat. Maging loyal sa partner nyo. At talaga namang magmahal kayong lahat. Kay inspired. Sa mga inspired, shoutout time na po tayo. Pero bago tayo mag-shoutout kay inspired, please huwag nyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po ang Maxpart, click na rin po ang notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong i-upload na video. Shoutout kay Anita Miranda, kay Michelle Gibau the Explorer, kay Leia Guerra, kay Linlin Merante, kay Ronnie Manalo, kay Nance Pornoles, kay Annabel Mendoza, kay Brenda Ikong Navidad, at sa Teo Family. Maraming salamat sa inyong lahat, Makits para shoutout muli sa inyo. Sa Makits Pad, mag-iingat po kayong lahat, mahal ko po kayo, at muli, be inspired!